programa. Sige, alas 12:16 na gyud. Still maayong utog gihapon labi na ning ubang kabisyo my love so sweet natong kamulo sa ilahang pagngitungit sa gihapon diha karon pa nakahigayon pud tuod no. Sige, pakabusog napatay oras nga mag-uban samtang kamulo ka sa imong pagngitungit diha. Pamati sa muna diri sa tong programa para malingaw tuod ka. Gani sa imong pagngitungit matukan jud ka, sigurado jud ko. Og masigurado jud kong mas muhimsog ka labaw na kung makapalit ka niya to ang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement no. Kaya kini to ang Calabo Plus Herbal Capsule, dako kani siyang tabang sa mga sakit. Inom ka og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen og mas epektibo pud sab kay nimo ni siyang inomon no. Og ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Og makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mo kana siya nindot natong himuon og tumaron aron himsog ang atong kalawasan likay sa mga balatian. Dahil still we are live diri sa atong Facebook page DJ Mike Giling nga Facebook page, Calabo Herbal Product Gesture Marketing nga Facebook page. Like, share, follow and pwede po mo mag-message diri sa tuang contact number 0917-509-5493. Again, usbon ko 0917-509-5493. Kung unsa man ang imuhang gusto matag ang mga reaksyon, ilabi na niini ato ang programa ang Kato Confession. Sige, paliw ko sa pagpanukad niini kabisyo my love so sweet ha. Para ato ang mahisgutan ni siya unsa inyo ang mahatag nga komento kabahin niini karon. Pabati lang mo tuod kanato. Og di ay po usab kung gusto mo mag-share sa inyo ang mga kaagi sa pagigugma o kasakit o sa badang inyo ma-experience live, message lang mo diha sa Kato Confession nga Facebook page. Like and follow pud sa diha no. Oo, pwede mo magbasa sa tuang mga confessions nga inyo pong madunggan diri sa tuang programa. So welcome once again diri sa tuang programa ang Kato Confession. Sulod sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Laing story ang atuang panukaran og basahon. Aniya na og dita maglanga lolo baba plaster na ta. Kay importante kay sa mahalaga nga tayo ay magsugod na niini sa ato ang panag-uban karong taknaa. Andam na ba ka lolo baba o ready na ka? No choice, ready na ka. Noong isang buwan lang nangyari sa lungsod ng Masbate. May isang matanda na malapit nang mamatay. Ang nagngangalang Malam. Malam parang Muslim yata yan. Basin, hindi natin alam eh. Sikat siya sa tawag na Tatay Jose o Josie. Pero amot taon sa paglitok ani. Noong nakarambuan, bago siya namatay, pinatawag niya lahat ng kanyang mga anak at mga apo. Araw noon ng Lunes na pinatawag niya ang mga ito. Nang andun na silang lahat, ay sinabi ni Tatay Josie sa kanila sa araw ng Biyernes, alas 12 ng hating gabi, ay may ibibigay siya sa pinakapaborito niyang apo na ang pangalan ay Karen. Totoel. Totoel ang pangalan ng baba. Totoel niya pa pangalan niya eh. Wala kusog mo toto eh. Nung narinig nila ang sinabi ni Tatay Josie, sabi po ni si Tatay Josie, magpatawag na lang siya mga anak o mga apo. Isa naman day pilion yung tawagon. Ay dali-dili nilang pinatawag si Totoel dahil sa araw na iyon ay nasa Manila ito. Kabuang ba siya kay ni tatay? Matay naman lang kay mag-scam ba ka? Tawagon mo ni mo tanan niya tapos ang imong ipangita wala diri. Ha?
Nang nalaman ni Totoel na may iwan sa kanya si Tatay Josie, siya ay nagdalawang isip na umuwi dahil sa noon pa ay may nababalitaan na siya tungkol sa kanyang lolo. Araw naman ng Martes, nang magpatawag uli si Tatay Josie para sabihin na dapat sa araw ng Biyernes alas 12 ng hating gabi, dapat nandito si Totoel. Kaya tinawagan nila uli si Totoel para sabihin na umuwi na. Araw ng Miyerkules, nang magdesisyon si Totoel na umuwi na lang para harapin ang kanyang Tatay Josie. Agoy nyoy, ako rin nalungkot. Nang araw ng Biyernes alas 8 na ng gabi, abang papasok si Totoel sa kwarto ng kanyang lolo, ay nakita niya si Lolo Josie na nakatuwad. Tiguang naman, sabto na lang. At parang pinipilit na may gustong palabasin sa kanyang bunganga. Hindi na tumuloy si Totoel sa pagpasok at minatyagan ito ng matagal habang nagtatago. Nang may parang nilabas na si Lolo Josie mula sa kanyang bunganga, bigla itong napatitig sa pintuan. Nagtaka si Totoel na nooy malapit na ang mag-alas 12 ng hating gabi nang magsalita ito. Kinsya ka? Kinsya ka ba? Kinsya ka na? Lukiwi ako ay. Di na maoy. Ayun na mahabib na ako muna siya. Totoel, apo ko, pasok na. Nagtataka si Totoel kung paano nalaman ni Lolo Josie na naroon siya sa pintuan na nagtatago habang minamatyagan ang ginagawa ni Lolo Josie. Dahan-dahan naman na pumasok sa kwarto si Totoel. Ito ay nanginginig sa takot. Apo ko, bago ako mamatay, meron na... Bago ako mamatay, meron akong iiwan sa iyo. Lo, parang hubog yata, ha? Nanginginig na nagsalita si Totoel at sinabing, ano yan, Lo? Basta po. Ipangako mo na sikreto lang natin to. Hirap, ikaw ba yan? Lalong kinabahan si Totoel at sinabi na lang, oo, Lolo, sikreto lang natin to. Abahan ako dito ha. Ano kayang gustong ibigay ni Lolo sa akin? Ano pa ba yan, Lolo? Iabot mo sa akin ang iyong kamay, Totoel. Lagot na. Ano kayang gustong ibigay sa akin ni Lolo? Sige po, Lolo. Ibigay mo na sa akin. Umiiyak habang tinatanggap ni Totoel ang gustong ibigay ng kanyang lolo. Ito, apo. Ilalagay ko sa kamay mo, ha. Tanggapin mo. Nagapir, malagay mo, pre. At yun nga, tinanggap ni Totoel ang binigay sa kanya ng kanyang lolo. Apo, ito yung ipapamana ko sa iyo. Tanggapin mo. Ito...
Dahan-dahan ka lang, Lolo. Baka ikaw ay mabilaukan. Ito ang ibibigay ko sa iyo, Tutuwil. Ito, tanggapin mo. Tansan ng Pepsi. Papalitan mo yan bukas. Dahil hanggang linggo na lang itong promo nila. Kabuang ni mo, Lolo, matay ka na. Nago-ago pa si Tutuwil, nagikan pag Manila niya tapos tansan lang man pala yung bibigay mo. Ano bang premyo yan? Buti na lang at tinanong mo. Ang premyo niyan ay 1 litrong Pepsi. Sayang rin naman. Init kayong panahon. May na lang ay mabugnawan, di ba? Tama man po nyo, no? Adawatan na lang na Tutuwil kay base niya manglood ang tiguang magaba bilang sila, ha? Anyway, alas 12:27 na mga kabisyo, my love, so sweet. Sumakatong confession na inyo ang nadungog. Pa-suspense pa kanin si Lolo. Tansan naman ay ihatag. My God. Masuspense pa, abi ba niya ako kining sama niya mga nasa bukid-bukid, mga bahin ba? Yun, ay mga katigulangan nga naipasa bitang bato. Kay tungudaan silang wakwak sa ilang baryo. Pagkanig to, dipasan na nila sa imuha, kaugid ang kitadhan niya. Tapos, wakay mahimo, kay bisag dili, magdumili ka, matingala ka, natulon na nimo. Ha? Nya tapos mo transform na kag mo sagit. Dahil na! Kabuang ko ba yun? Ako ay isang model. Doon sa iskinya. Ay, nako. Sige mo lang ka to. Og dagan salamat sa inyo, ha. Og sabay matag nyo reaction. Wala naman siguro to tay kong oras. Pero sige lang. Tuwa na lang pahimus lang kanya to ang kalabo, ha. Okay, base niya maglabad yung ulo kung ganyan. Mangatag pa mo yung reaction. Wala na mo ilai masulti po dyan. Napa ba namang nga ng Tansan Lubabang anay pa-premyo? So niya nakatesting ko niya dati. Bata pa mampud noon tuod ko atong time, o niya mo to, pasuklian niya ko. Ilim nyo naman po soft drinks, yata. Yata yung mga kwarta, pero di man tinuod eh. Pero ang bot na to nila. Karon, wala naman kayo tuod karon. Dagan naman kompetensya manggod. Di na natin mag-isgot pa niya, kasi di na na sila parinti. Mampud yun, punya badato niya. Kadato na, oy, taka ramang ka. So siya pagi. Kanang kuan, kanang buti, baligyan ni mo. Korta ba na siya? Ganito, no? Bright tayo kayo ni mo, eh. Medyo ka basta-basta ba? Grabe, no? Una kamudiya, Kabisyo My Loves, kung naglabad ang inyong buot sa tuwang confession karon ay kabalak ka, pareho ta eh. Yes, pareho pala ta eh. Mga plus tao, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, solbad niya sa mga labad-labad, ha? Gani, haplas mo sa liniment ka numero 1, aprobado, garantisado, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baos tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, lubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mupatay sa kutog mo, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit. Bugna-bugna, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, Kalabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagidog baho sa lawas, padabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap. Para sa para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Inigatod sa Gesture Marketing Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian.
Tudas. Okay, padayon ta sa tuwang panaguban. Padayon sa paglanog-lanog sa gihapon diri sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto mga kabisyo, My Love So Sweet. Kini gihapon kauban ninyo si Mike Kiling. O kini po, yang inyong gwapong taro ay lumping. Kini, sila lubaba, Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Yes, sir.